Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel. Alam ko gusto nga ipakita sa inyo kana about sa video editing. Basic lang good for dili nito yan. Nana kay gihimo tricks or mga magic. So, kanya akong gihimo para ni sa mga nagkatuon pa nag-edit nako na naman basic lang good. So, ang tawag ninyo ni masinig makatuon mo. So, atangin ninyo ni ngayon kana sa akong gigamit para nag-edit ko sa akong mga video, mga tricks, mga power. I'm back. So, akong gigamit sa akong pag-edit is mobile phone. So, ang akong gigamit ng editor is Kinemaster. Ano naman na siya? O na akong ginagamit karon kay for now, laptop ay PC, by money, mobile phone, huwag na akong ginamit karon. Ako nang ipa-play ka ko ng video, so natawa lang yun. Libre kanchaw guys, libre kanchaw. Mga pro dia, mga fan. Sabay dapat i-improve. Kaya tuon ba, so natawa lang yun. Kumamis mo, nice. Pero kung madili kayo, so nice job. So guys, please watch. So guys, nakita niyo akong ginawa nga video. So, mahal kaya siya. Mga basic akong ginahimo. Para nang gatuon pa, kaya ka lang ninyo. Salig lang sa inyo kagalingan. So, for more videos, please subscribe my YouTube channel. Rapa Alcadasa TV. So, bye-bye.